Napakasarap pakinggan yung mga pangarap nyo. Ako, hanggang dito lang talaga siguro ako. Ano ka ba, JR? Malay mo, swertihin kayo sa pagbubukid. Hoy, Ruby, kailan ka nakakita ng magsasakang yumaman? Gayong napakamura ng palay. Oo nga pala. Mahihirap lang ang mga magsasaka. Ako, never akong magbubukid kahit kailan. Oo, tama lahat ng mga sinabi nyo. Pero hindi naman lahat ng magsasaka ay mahirap. Hay nako, GR, mangarap ka hanggat gusto mo. Pero imposible yung mga iniisip mo. Ano ka ba, Masong? Hindi naman masama mangarap, no? JR, kilala mo ba yung mga yan? Mukhang mayayaman sila, oh. Parang kilala ko sila, ate. Masong, di ba si JR yung kausap ng Ale? Oo, siya nga yan. Sabi ko sa'yo eh. Tingnan mo nga siya. Ano ka ba? Ano pa bang aasahan mo dyan magsasakayan? Sa bagay. Tara, puntahan natin siya. Tara. GR, anong ginagawa mo dito? Ano ka ba? Malamang trabahador siya dito. Sa bagay, magsasaka ka pala. Siguro, dito ka nakikisaka. Hindi ako nakikisaka dito. Siguro, nangungutang ka dito. Hindi rin, Masong. Ah, siguro nagbabayad ka ng utang dito, no? Sobrang bula! Grabing bula naman yan, parang wala nang katapusan. Bakit kaya ngayon ko lang nakita itong product na to? Sa tagal ko na naghahanap ng ganitong ka-shampoo. Dito ko lang pala makikita. Pinakikilala ko nga pala itong GR4 ka-shampoo. Extremely foamy ka shampoo na siguradong magpapalinis sa inaalagaan mong sasakyan. Ang dami ko nang nagamit na ibang brand, pero dito lang ako napabilib. Kasi tingnan mo naman, isang buong sasakyan yung kaya niyang malinisan. At may sobra pa yan ha. At parang ulap na nga sa bula kung ikukumpara mo sa ibang brand. Ang kagandahan pa nito, meron na rin itong Canova Wax. Kaya pag binanlawan mo ang sasakyan mo, siguradong magiging magintab agad yan. Kaya kung gusto mo rin na mabula at mabisa na panlinis sa alaga mong sasakyan, ano pang iniintay mo? Check out mo na yan! Ruby, balita ko, lilipat ka na raw ng eskwelahan. Oo, Masong. Nalipat kasi ng destino ng trabaho si Papa. Ikaw, GR, itutuloy mo pa ba yung kinukuha mong kurso? Hindi ako sigurado eh. Bakit, JR? Ayaw mo ba yung kursong inumpisahan mo? Hindi naman sa ganun. Ano kasi, Ano kasi? ang totoo niyan, malabo ako makapasok sa susunod na pasukan. Ha? Bakit naman? Oo nga, anong dahilan? Meron kasing sakit si tatay. Walang mag-aasikaso sa bukid namin. Alam niyo naman na dadalaw lang kami ni tatay, kaya malabang magpatuloy ako. Kaya kayo na lang dalawa. Ang ganda ng usapan nating tatlo na magkakaibigan, di ba? Oo nga. Diba napagkasunduan nating tatlo na magtatapos tayo ng kolehiyo? Ano ba kayo? Pwede namang kayo na lang. Kaibigan niyo pa rin naman ako, kahit hindi ako makapagtapos. Yun ay kung kilala niyo pa ako. Pagdating ng araw, na successful na kayong pareho. Naku, baka pagka-graduate ko, kunin na ako ni Mama sa abroad. Ako, pagka-graduate ko, mag-abroad na din ako. Gusto kong magtrabaho agad para yumaman. Napakasarap pakinggan yung mga pangarap nyo. Ako, hanggang dito lang talaga siguro ako. Ano ka ba, JR? Malay mo, swertihin kayo sa pagbubukid. Hoy, Ruby, kailan ka nakakita ng magsasakang yumaman? Gayong napakamura ng palay. Oo nga pala. Mahihirap lang ang mga magsasaka. Ako, never akong magbubukid kahit kailan. Oo, tama lahat ng mga sinabi nyo. Pero hindi naman lahat ng magsasaka ay mahirap. Ay nako, GR,
Mangarap ka hanggat gusto mo. Pero imposible yung mga iniisip mo. Ano ka ba, Masong? Hindi naman masama mangarap, no? Sa sinasabi at pinapakita niyong yan, hindi ko alam kung tunay ko kayong mga kaibigan. Paano yun, Ruby? Hindi na daw siya mag-aaral. Oo nga. Wala na tayong tagagawa ng mga thesis at mga home project. Kaya nga, yung talino mo napunta na lang sana sa amin ni Ruby. Kaya niyo lang gumawa, kaso tamad lang kayo. Ang boring naman kasi gumawa ng mga yun. Mabuti na lang, naging kaibigan ka namin. Oo nga. Mabuti na lang, naging kaibigan ka namin. O sige, alis na ako. Baka mayroon pang utos sa akin si tatay. Yun lang pala ang dahilan kung bakit kinaibigan niyo ako. Akala ko naman, tunay ko kayong kaibigan. Sige, bye JR! Hanggang sa muling pagkikita, JR. Nasaan ka na? Tapos na yung appointment ko. Sunduin mo na ako. Sige. Ruby? Masong? Ako nga, Ruby. Ako, kumusta ka na? Ito, ganap na engineer na ako. Eh, ikaw? Eto, may boyfriend na mayaman na foreigner. Naks naman. Bigatin ka na pala. Naku, hindi naman gaano. Ikaw nga oh, bikotse ka na din at engineer na. Sino hinihintay mo dito? Yung driver ko, may binili lang daw saglit. Hanggang ngayon wala pa. Ah, ba't pala andito ka? At saan ka galing? May appointment ako doon sa bahay na abogado namin. So bakit? May problema ka ba? Wala naman. Inayos ko lang yung mga ari-arian na naiwan ni mama at papa. Ay, wala na palang mga parents mo? Oo, Masong. Last year pa. Pinalulungkot ko ang nangyari sa'yo, Ruby. Ayos lang, Masong. Salamat. Kaya pala umuwi ka na dito sa atin. Eh, asan pala yung boyfriend mong foreigner? Naiwan sa Amerika. Babalik din ako doon pag okay na ang lahat. Teka, anin mo yung mga naiwan ng mga magulang mo. May mga naiwan din sila mga utang, Masong. Kaya ibebenta ko yung iba para ipambayad. Yung iba, ipinamana nila sa mga kamag-anak namin. Lalo na yung mga bukid. Kaya konti lang din na matitira sa akin. Di bale, mayaman naman yung boyfriend mo. Sabi mo, di ba? Oo, Masong. Siya nagbibigay ng sustento sa akin mula noon. Bakit hindi ka nagtatrabaho? Di ba, nag-college ka sa ibang bansa? Hindi ko tinuloy, Masong. Nagkasakit kasi si mama at papa. Inalagaan ko na lang sila noon hanggang sa mawala sila na magkasunod. Doon ko nakilala sa burol nila yung boyfriend ko hanggang sa maging kami. Ah, ganun palang nangyari sa'yo. Oo, Masong. At least, pareho tayong naging magandang buhay natin ngayon. Oo nga. Naalala mo pa si JR? Yung kaibigan natin noon? Oo nga, no? Nasaan na kaya siya ngayon? Saan mo pa matatagpuan yun? Hindi sa bukid. Siyempre. Ay, oo nga pala. Hindi na siya nakapag-aral, no? Nagbukid na lang. Sinabi mo pa. Sa tingin mo, Ruby, masinseron kaya yun? Hello? Ano sa tingin mo? Malamang, pwedeng hindi, pwedeng oo. Pero sa akin, more on hindi. Pero wag nating pangunahan. Malay mo, mas asinsado pa sa atin. Wala naman umaasenso sa pagsasaka, no? Ano kaya kung puntahan natin siya ngayon? Ngayon? As in ngayon talaga? Oo, bakit? Meron ka pa bang ibang pupuntahan? Wala naman na. Kaso, paano yung driver ko? Papunta na siya dito. Dito ko na lang sumakay sa kotse ko at pauwiin mo na lang yung driver mo. Sige na nga. Tsak, masosorpresa si JR niyan.
Baka mas mataranta pa yon kaysa masorpresa pag nakita tayo. Tara, puntahan na lang natin siya na walang pasabi para makita natin yung buhay niya ngayon. Sige, tara na. Ay, JR, buti na lang napadaan ka. May gusto sana akong sabihin sa'yo. Bakit ate? Ano yung kailangan mo? JR, magsasabi lang sana ulit ako sa'yo. Kinulang kasi yung panggastos namin sa bukid. Ako, yun lang pala ate. Nakala ko kung ano na. Okay lang ba sa'yo kahit may nakuha na kaming dati sa'yo? Oo naman ate. Good payer naman kayo, kaya ayos lang. Naku, maraming salamat naman sa'yo kung ganun. Parehas tayo magkasaka ate. Kaya dapat nagtutulungan tayo. Alam mo, hulog ka talaga ng langit sa amin. Alam mo, mula nung ikaw ang humawak ng bukid nyo, halos lahat ng magsasaka dito natutulungan mo. Samantalang noon, pahirapan kung kani-kanino kami tatakbo. Alam nyo naman, di ba? Kahit si tatay noon, kanya na sa inyo, di ba? Oo nga, mabuti na lang at ipinagpatuloy mo yon. Ang alam ng karamihan, simpleng magsasaka ka lang. Pero ang hindi nila alam, napakalaki ng bahay mo, napakalawak ng bukirin mo, at saka ang rami mong pera. Hindi kasi halata sa pananamit at sa pagkilos mo. Mas komportable po kasi ako pag ganito ang itsura ko, ate. JR, kilala mo ba yung mga yan? Mukhang mayayaman sila, oh. Parang kilala ko sila, ate. Masong, di ba si JR yung kausap ng Ale? Oo, siya nga yan. Sabi ko sa'yo eh. Tingnan mo nga siya. Ano ka ba? Ano pa bang aasahan mo dyan magsasaka yan? Sa bagay. Tara, puntahan natin siya. Tara. Sigurado ka? Ngayon ko lang nakita yung mga yan dito. Oo, ate. Sigurado ako. Kilala ko nga sila. JR, di mo na ba kami nakikilala? Oo nga, JR. Porke ba nag-iba itsura namin, hindi mo na kami nakikilala? Grabe namang magpagsalita ang mga to. Oo naman. Kilala ko kayo. Ate Kay, mga kaibigan ko pala. Si Ruby at si Masong. Siya nga pala, kumusta kayo? Eto, ayos na ako pare. Engineer na ako. Wow, talaga? Ikaw naman, Ruby. Ako? Heto, may mayamang boyfriend na foreigner. Wow, mga bigatin na pala kayo. Oo naman. Ikaw? Ako? Eto, magsasaka pa rin. Sobra naman sa kayabangan ng dalawang ito. No wonder, as usual, dati pa rin. Maupo muna kayo. Gusto niyo merenda? Ate, soft drinks nga. Ako ate, wag na. Kakain kasi kami ni Masong mamaya sa mamahaling restaurant. Oo nga JR, huwag ka nang gumastos. Baka mabawasan pa yung pambili mo ng abono. Naku, hindi naman po problema ni JR Ate Kay, ayos lang pare. May panggastos pa naman ako sa bukid. Huwag ka na mag-abala, JR. Itago mo na lang yung pera mo. Oo nga naman pare. Lubas na lang tayo sa susunod. Sagot na lang namin ni Ruby para hindi ka na gumastos. Mawalang galang na nga po. Hindi nyo ba alam na si JR... Ate Kay, ayos lang po. Kaya hayaan natin sila. Pero JR... Alam naman po namin na walang pagbabago sa buhay niya. Kaya ayaw namin na gumastos siya. Oo nga, huwag mong isipin yung gastos kung lalabas tayo. Kaming bahala, marami kami noon, di ba Ruby? Oo naman, Masong. Tayo pa. Balitaan ka namin pare kung kailan tayo lalabas ha. Sige pare, aasahan ko yan ha. Tara na, Masong. Ang init dito. Sige, pare JR.
Naiinitan na daw si Madam Ruby. Balitaan ka na lang namin kung kailan ha. Bilisan mo na, ang bagal mo. Ba't ba nagmamadali ka? Eh, naiirita na ako. Ang init dito, nangangati na yung balat ko. Ang arte mo naman. Tara na nga. Ano kayang gagawin ko? Tawagan ko kaya si Masong? Ano kaya ang gagawin ko? Saan kaya ako lalapit niyan? Ano naman kaya sasabihin nito? Ngayon pa tumawag. Hello, Ruby. Masong, pwede ba tayo magkita? May sasabihin lang sana ako sa'yo. Nako, hindi ako pwede ngayon, Ruby. Sige na, Masong. Mabilis lang naman. Sige na nga. Hintayin mo ako dyan. Nasaan na kaya yun? Oh, yung mayamang kaibigan ni JR yun ah. Ano ginagawa niya rito? Oh, Ruby, anong problema mo at pinapunta mo ako dito? Oh, yung engineer na kaibigan din ni JR yun ah. Mukhang hindi magandang timpla ng mga mukha nila. Parang mabibigat ang mga problema nito. Makikinig na ako sa inyo. Masong, hiniwalayan na ako ng boyfriend kong foreigner. Yun lang pala ang pinoproblema mo? Kumustahin mo kaya ako? Ha? Bakit? Tsaka, nasan pala yung kotse mo? Yun na nga eh. Malaki ang problema ko, Ruby. Nakabispalto ako ng pera sa pinagtatrabahuan ko. Kaya pinila yung kotse ko. Ang masama niyan, pag hindi ako nakabayad, kakasuhan ako. Sa pang masakit, tatanggalan ako ng lisensya bilang isang engineer. Masong, pareho lang tayo. Ang dami kong kinuhang alahas. At yung kondo ko, paano na? At isa pa, yung kotse ko, buwan-buwan. Saan ako kukuha ng pambayad? Malamang, magagaya ako sa'yo pag hindi ako nakapagbayad. Ay naku, ang bilis talaga ng karma. Akala nyo, umanlait na kayo. Hindi na iikot ang mundo. Hindi ko na alam kung saan ako pupunta, Ruby. Ipahatak mo na lang yung sasakyan mo. Ha? Makahanap sana tayo na mapag-uutangan, Masong. Uutang ka? Saan ka naman kukuha ng pambayad mo pag nagkataon? Eh wala ka namang trabaho. Mabuti pa ako. Kahit makapangutang ako, makakatrabaho ako, makakabayad ako. Eh ikaw? Pwede naman ako magtrabaho ah. O kaya, mamamasukan na lang ako sa mapaghihiraman ko. Yang arte mong yan? Mamamasukan ka? Hindi na mahalaga yon. Titiisin ko. Wag lang ako makulong, no? Kita mo nga naman. For sure, kailangan ako ng dalawang to. Ruby, di ba yung babaeng yan sa tindahan noon? Oo nga. Siya yung kausap ni JR noon. Ano kaya kung tanungin natin siya kung nasan si JR? Eh, ano naman may tutulong sa atin ni JR? Di ba, kinakapos din yun sa pera? Hindi yun ang ibig kong sabihin. Eh, ano? Tatanungin natin si JR kung asan siya para magpapasama tayo kung saan yung pinag-uutangan niya. Oo nga, no? Ang galing mo talaga mag-isip. Wala ka kasing bilib sa akin eh. Kumusta ang mayayamang kaibigan ni JR? Kamusta ka din, ate? Hi po, ate. Mukhang may seryoso ata kayong pinag-uusapan ah. Medyo nga, ate. Medyo lang naman po. Naku, kayo naman, huwag na kayong mahiya sa akin.
Sabihin na ninyo, baka may maitulong ako sa inyo. Ate, yung totoo, malaki talaga ang problema namin. Hoy, magdahan-dahan ka nga sa sinasabi mo. Ate, nakita niyo po ba si JR? Oo. Nagpunta sa bukid niya kanina pero baka nasa bahay na niya yun. Nako, di bali na po kay JR. May alam po ba kayong pwedeng pangutangan? Oo nga po. May problema kami ni Masong. Yun ang totoo. Huwag kang mag-alala. Narinig ko na ang lahat. Ho, Ibig sabihin, kanina ka pa dyan? Medyo lang naman. Napadaan lang ako kaya hindi ko sinasadyang marinig. Siya nga pala. Meron akong kilalang pwede niyong pag-utangan. Yun ang nagpapautang sa aming magsasaka dito sa amin. Sa aming lahat. talaga po. Mabuti naman po kung ganon. Oo nga po. Mabuti na lang pala at nakita niyo kami. Ngayon, makikilala niyo kung sino talaga ang masenso sa inyong tatlo. O ano, tara na? Sige po, tara na po. Ang sama talaga ng ugali nito pagdating sa pera. Dito nga pala ang bahay ng nagpapautang sa aming lahat ditong magsasaka sa lugar namin. Katulad din namin siya magsasaka noon. Kaya mababa lang siya magbigay ng interes. Yung iba, halos hindi na niya pinapatungan. Tsaka kung kilala niyo rin siya. Yar, anong ginagawa mo dito? Ano ka ba? Malamang trabahador siya dito. Sa bagay, magsasaka ka pala. Siguro, dito ka nakikisaka. Hindi ako nakikisaka dito. Siguro, nangungutang ka dito. Hindi rin, Masong. Siguro nagbabayad ka ng utang dito, no? Pareho kayong mali. Dahil si JR lang naman ang may-ari ng bahay na to. At siya lang naman ang nagpapautang ng halos lahat ng magsasakang taga dito sa amin. At siya rin ang pag-uutangan nyo ngayon. Ikaw, JR, paanong... Imposible ito! Di ba isa ka lang... Oo, isa akong magsasaka. Pero malawak yung bukirin namin. Kulang 100 hektarya lang naman ang bukirin ni JR. Halos 3 barangay lang naman ang katumbas nito. Kaya nung araw na nilalait nyo siya sa harap ng tindahan ko, pinipigilan ko lang yung sarili kong sabihin sa inyong totoo. Ikaw, hindi tamang manlait ka ng iyong kapwa. Gayong umaasa ka lang naman pala sa boyfriend mong foreigner. Oh, nasa na siya ngayon? At ikaw naman, naging engineer ka lang. Akala mo hindi na mauubos yung hawak mong pera. O ngayon, nakadispalko ka. Sinong lalapitan nyo ngayon? Di ba? Yung nilalait yung magsasaka? Pare, pasensya ka na sa mga sinabi ko sa'yo, ha? Ako rin, JR. Sorry sa mga sinabi kong hindi maganda sa'yo. Sana naman, bago kayo manlait ng kapwa, alamin nyo muna ang totoo. Hindi naman porke nakilala nyo siya noon na ganun, hindi na magbabago ang buhay niya. Isipin nyo na ang buhay ay parang gulong. Minsan nasa itaas, minsan nasa ibaba. Tama ka dyan, ate. Nakikita namin ang sitwasyon namin ngayon. Oo nga. Hindi pala maganda yung mapanglait. Hindi palaging ikaw nasa itaas. JR, may gusto yatang sabihin sa'yo ang dalawang kaibigan mo. Ganun ba? Tara sa loob para makapag-usap tayo ng masinsinan. Ate Kay,
Maraming salamat. Kahit na anong ginhawa o yaman ang mata mo natin sa buhay, huwag sana tayong maging mapagbataas o mapanglait. Sabi nga nila, bilog ang mundo. Minsan, ikaw ang nasa itaas. Minsan, ikaw ang nasa ibaba. Manatili tayong nakaapak sa lupa, gaano man kataas ang marating natin sa buhay. Kung ayaw mong magaya sa kanilang dalawa na, magkaibigang mapanglait, kahihiyan ang sinapit.